marabaya kain pwede na espresso item sa kanakwari kaya kain grupo nanin na nandiking sauce on ABS kanap.
to forever. He will carry you, stay beside His love. His He has promised He'll never forsake you, He'll never leave alone. From this moment on, from this moment on, from this moment on, from this moment on. Just. Hey, sekarang iya kan the group na nene. Then the KC5 and EBS. From this moment on, He will still carry you. Amen. Ako nane. Bugin ara wawari kin nene. Sabsi ya kan de kani beso. Baka na kwato kora kunaya. Kani beso. Ay, era pa main tidak kaya kain beso. Sa kami uri dari kita pesain, takatan wata res nak anak kau tapi wan temen nanti kena benen meuri. Meuri dari kita pesai. Ay, temuan tapesai pun tapesai orang beso. Ada tu launching, bugin tenan resource. Saya kata orang bugin tegini best for price. Pai bara. Ay, nakarawak hindi tuan seveson. Data kami jawa wan tepakantai. Am kanta ni ngagi pa. Am nakakaniya ikay. Iman jawa wawa. Anak kam katawan punta katawan pundi kain ako kita. Na make sure jawa wawa tayo ka. Sa katayan na penendo ko. Tupi na timinis iman jawa wawa. Kaya inawaki ro jawa wawa yawaki na bade. Kangati diyakin ang tinan resource ay kay natayan na pay para kay. Anas pagi na pay nanuntay na may peso na ko pundi kike. Dari kinay kana nakunti tayo naging kay. Atay karaw. Nakunti tayo naging kain to kinti tapes. Yay the 2 days on fire. Ari anawakin na kain the mission. Ana 2 days on fire the mission. Ari ang nasabuti na kain the karesa. Grupo na nene. Ari kamapen nendo kunti tayo ay. Inawakin na jaway suwan tayo naging the pay naging square. Ngayon sa pupusini ka ba na mi sabot. Nakunti tayo naging the 2 days on fire. Ngayon mi sinarin ka ba na sipanin ka ba yan. Kau ngagi. Sinabihan ko napan tayo naging. Grupo na nene ka ba na. Amatayo ka na penendo ko, okay? Ina start men tayo ki chawai suwa. Kaya wagi na ba diyan ni. Dayan ron di kinakin ka pen. Awara ka ni peso wagi kay may ke. Akang ay kan mo may kay. Kam nakapayan ti tinikiran na wan taba sa iyo kam natikiro. Test 1 2. Ay, happy 70 kain ti karesa. Ako nga pun Ronan takatanot ang kanaro na pakamtala ti tayo po na may mo ayo. Ay kain kande ka nga tinanan. Tinan resources ay ka nakapungan na gibukin ti kidipes for price. Yay tinan pa para ka na sabasbag ako nga kain ti ron di kita ka nga kaungag pa na anangan na kita pa para ni metang. Ni kinipes nga niya ka nga ikaw ay
Mapo ni pera ndo kontain te training ali tiawa wawa. Akon tiawa awa pa. Aya de sinata de spasbaya tenanan. Tenan resources ay kay pay para tenanan. Tenan po kay darap. Kairira na nom tinewe Pateana beyo inakabuwe kaki Mebai na nako ay kakanikan Ay kakakukuray kong tinewayo Ay kakakure ko temewayo Konatawa bel kairai Nakonte waderi tata Ade anapai ngairai Amen nakon nan. Heraba manibentian ini sataya basnya yang tuturo iro nantai nak. Oh sataya ya pun herabu wartayo astas nak tar. Oh kaya kami na yayo sa babarakin tatar. Tiaso mantimakas ni pugos kada kon rorin. Tatawan away tiaso. Di mora di miray. Di mindarawagi tiaso agis na mga wakin. Kora ba bukin timewo timelung tigikin mewo ko tugin nang anira tiaso. Kasi nipogo bukin pain ka ben. Roni da nun nawan tepong ngay tiaso. Akawa kinira.
Kabaraya rabur kay saktugin kororoy metam. Rana si may Yesus Kristo. Amen. Sabihin hindi na kanji ka disa. Yung siya naman, nakatuwa na pwede ko na ibigin sumaya yatan din ako karota na maudi. Ayan. nawarwari menti tepu kia taya neruru tamo koro wapi meti nua para wapi me wo akipuna wapi me isua kangai te kana ani ana pene nuringa Yehova men reira kina koina kain tapon don nape o ana pene ni poperagi imetam utuia potan nameta. Happy Sabbath. God is good all the time. Di nga pong tabasay, tawan away sa nga panaran kukuri, ang panaran pusmay, nakuira ni kapani. Hainti karesa may peso nako pondikin di nga pong ngay. Si Scarapatiaso ang kaya sandanganira ti tabasay, as Scarapatiaso ang kaya katima toira. Inanon chono mekye karpana bacha sugi atarira o manira kaya mga ronira ay kapo inanon te chono mekin tapos sayo ayari pun te panan busmay na kuya kaya po kama ronira te tapos sayo eta ko na teka te tiaru sinauringa o sinapanen nikotagi sinapanen katurupuan po paragi intar meuria chaswa nsingaya
Yagi na ba maning panante ti pusmay na kuya kain ara kape ko may mo. Ara mission secretary ara may korubu. On rita giri ki mera sa meroro ara speaker ti tuwa pasta tapo roketeo. Panan pusmay tira tis pang ariasens kataurowa ki bukiran ti ngabong tapesay. Enari giri ki pakakorakorara o kaniyara na kon tuwa rispanin numekin na tayo yung ibugin ikaw karan tiyan ini sinabusiya sa bubusiya kain ti karisa ni kapen pa sinati yon wer sinanin ni at tiyan ni panan ti sakawakin sibu sabi ni busi panara sinati sinanin ni at tapanayo panan ti sakawakin sibu ibugin naramuan na ninin nipon-nipon tatabasay. Makulang taka-taka. Yang mesti hari kan banyak kerek. Alabis na di. Kaya anak ko takarya. Yang mesti kami kain di area kali sa rin kami. Sa mga pili ng katarubo. Basta tayo. Begini kau kira. Begini takarya. Alatay. Sa pili ng katarubo. Sama palagi tataro sa busiya tamin ng roli na nililari kira. Sekarang po kaswara amount na mga yo at taporam noon detapos sa iyo Spanish ko kanina luira kasi tayo po ng ira. Nani po na sa kikororain tayo. Sa busiya po konorori na kung nakakapayari noon tapos sa iyo. Konorona tuwa na uwi na amte kayo noon detapos sa iyo. Kung natatari na noon ngayon kami nagkatano ko na kung nakauwi na rin na pusmay. Tawon pusmaya, amteka, inaligi pa takoring. Kasi nakakuray na yay, takay na yun, gano'n tapos sa'yo. Sagi, maning atakan ng kakabaya,
Kaya kwasan na nga nila yung tubong doon na matawa na. Tetayo iyo sila mga kaki. Nakoy yung tekaria, tekapi. Siya busiyo ko na kakapayay o ko na tabi. Dahil ka pa kaya angay na tetapas sa iyo. Naman na bagin ang may wangkilo kaya tapagin ano ko yay. Ay kaya nataro iron na sa mga Yesu. Amen. Apa? Sa busia sina. Ania te yere nakakapayagin dita basay. Women miri ka tauroi nakakapayagi doon na sa kaparaparan dita yay. Temuan na te tikyang mengonis sa busiko. Sina wagutan nasin nakumay tayo ko. Junia atamakin Miriam. Tapos yan na ba, sina ba ko may nasim tayo sa siya raun mana ba? Tapos may tayo kay babay tauroy residency na kakabay. Rapa, kaya pa ni kira ke
karon tayo ibukyan na siya gana tawroin kakabayak kakabayan te karisa sa kita baya bu te baya evak inanon mawia ano man tatiaswa asuri nga Yesu ang kiwari na kay kakabayak iron to naman ni Simeon gay kaway ay pabisito wak parang ay sa pabisito yate yan kanta ni ngari damat pabisito wak na rin dahil na nuna ang kanaray na nuna ay sa pabisito wak ando kinariki kakawan ni papatay bali ta pabisito dan ako mantatata ni kuli kaya ako katibuak yanteran ay ano mo ginang kais kakabaya yate detayo iyo as natataro ng bisyete atwa anak kabaya iyo yate ay kawaman na ikay nga tinahin sinaki ano ko ba ikay kamati na ba may banitira na nga sinan Sorry sila narataro. Tamarari karo. Bundang pa ito mew. Kikuha nga na kundi ang nabay ito uya. Ako pa ni paypayay. Uya, tatapos ay, asan ako yung matinano din ano. Ako nakakabaya at tikiyang. Nangunis. Chunia at amakin. Biriam. Panay kaway na kinanon ng kantan nga tiyatwa. Ako na nga niya tiyatwa at may rin tayo na kinanon ng mawiya. Ani kawakin niya tiyatwa. Kaway niya tiyatwa, manorak, panagi. Ikin ako niya tiyatwa, mana ko na ni kahit taray kangang, amatan na yung norak tiyatwa, ikin ako na ni kasi po mga yun. Uwe, busi ko, tatapos ay, ako na kaway niya karo, aking aiya, ay katano mo ang day sibo akain tamay nga iron tikiyang machunia at ang makintuwen tatayay kani at yato amen ay riyan tayo abuki ino nung yabaki paano ko na hindi kita katay kay na kung kanta nga skani ko ay kay narana sa may Yesu ay araw awara sa kamaw amen. At panan ka Mauri na ko'y nakain sa karisan, tatapos ay, kanda panan Mauri. Every Sabbath. Main na siya ko yung sipangaran, tatapos ay, kang kuna Mauri, may mua may kay. Tinahin wiskus sa nakamuha. Ayari siya na muna, itira na ratulong Mauri sa tayay. At tinahin, bukya kaya nakapunganagi, bukya the Kiribati for Christ. Anak kamnora te pogay, erang simpu kanuana. Ay nang bebete. Baisin na naliri te karisan kay simong ni kabane. Aban ni menay nanona. Ay rang ni bebete runi rakina. Dabaya ko na karo iyay. Inariya niya yang pay para. Ang kanda ko na ba ni maken na. Nakon tapakantayay, sinakasuka, kaparaparaan na nakon tapakantayay, bari yay kana, kaparaparaan kan, diba kangaroon kapungan akin na. Ngangay na kanya ka rin sa siparin ni Kawag, ba, sinari kapatahan diri, yon tapay parang tatayay, yon tatayo, yataw ro, yung miwisos, bay parang ni Kiribati. At, diriri yayo, yasa na panday na, kinakon tatayay ni Kiribati. Tanda na po, kitawari, Iloni, Manisako, siya kitawari kang at sa Musiporo.
ba ayo ara direkta teman nan de GC arang kinak ay bukin na mirong wanang kau mo sina acknowledge pantay aray ra tabugay radio to wari tapos tarasera kim radio tabugay yo radio an tiri kita nga wabu tabun ye asikay taon tayo ang kanya pa yari kang kanya roy kanya bukin na tayo yasi inu imuan nora te tiri ayo kau baca bayaran kakawag kay erang tamaro ba na riya hindi kay nanon bayra parang erang iskiroy parang ni bebe daru ni rakina ayarin tayo nabusiya missionary nabusiya na director sin kapan ana kera ken nakumuha may kay ibugin ana tataro bumusiya dia tua bana kapunga na agroy tanan resources say kay game ana ko ira the training in the bakandaya inay am kayo ako nanganak ana yi am pay para ate bumusiya mangori ana ko ira the training the bakandaya nano na konari kapati sarili ko bugin the Kiribati for Christ amen yata yarang po ka te pay para Asa kita tayo nanay pay para hindi bakantay kaya kang kuna Syria bayangan ni kang pay para ke sinapun tayo kinaroy matagin na atamaro bayangan na rin si punong aroy ni karawa te pay na rin karawa ke ana kuna ro ko bakantay nano na iri kang pay para iri kang pugay angkan ne ina magina garam bangwe ako na tawroy ni ki pati sarili man amta para ko menayay ma pun nagkakangam Sipuni pa nito, tuwa na tanga, may sinti pa'y para si Goya. Iyo, ibugin te Kiribati for Christ, wala kantan nga ba nakabunga na agiroy. Ay daw kantan nga pakampuni pa nito ang kami ay kakamdo ko ikay. Nakuntawa wuwa. E para taro mauri, e abo na ba tiyamara kina ko, sagi na yung katabayiran tiyamara, samara kina ko na bayan na rapo sa kakakoro. E ito na tuwa na kantan nga, basa pa na nabantawroy. Inanong tiriri, nakunta pa kantayay. Missionary, atin na yung director, siya busing kami baka matira, kita ko may mumay kay. Ang kain te KD5 and EPS, kaya ang katawraw ako namin ito na, di meron ang taimin tatayayo. Ay, missionary, Department of Directors, kamaki may napatayo. Sa busya na para unumanin na rakari sa, ay kakakor. Pari pun na yun, bukiran ni kapan, okay? Kamapin na naman, kamati na ba bukya kanya miya kari sa, inanon tatayay. Mana mi pay mana tuwana awami po kituwana matami asa tataro na ba inanon tayo ay araw naman manara kasi sa ikakokor kamakira ka na ba na kumay ay kamunan na namin pay para tuwana ami po kituwana Sakaw ka na ba yun ako yaraw numanig eh? Ano para isa tataro ni kaugugin tayo? The launching in tayo? Awasin ako na ba? Yapay para ayabok. Ang kami tanan Department of Directors, so kami sinara. Ayabok niya, may pay para kamamang kogi mo. Bayan na si katuhag mo, kanji pa kantay tayo. Aya, mamagay may naman. Bayan na ko inanon de manay? Kira kina ko na nun de menayo. Ay. Nakoy kay. Unumane kamna, kanya tira rin kina unumane tayo. Ay kakatakot na ko, okay? Tayo ka unumane. Ini kira pa sinabi ng tataro ibugin de menayo, okay? Marate muna tayo, kaya tataro yung sitakin na, sa Kairwan. Ay. Andiyan ka rin siya, sabi ninyo yun, ngayara, sinari na, tikunari, banan sa kawagin sibo, okay? Tadi katuwa ko na may mana katawa ro iriya tanang ang ano ni.
Ewana, wawa. Ayak anak ko ba nami? Andaya ng buha kay Yesu. Nugori ay kabua. Amani nga. Atangi menderewa. Atangi mayoni maunga. Sarisiran naratar. Marari karo sinakoy matinanuninan ng tatabasay. Asta bakara kita tu amta kari puningaya. Kamawan dia nabai Yesu. Imimitong amta ka Yesu ay tab. Ikakang nakunta ka ba ng ariway tarawina. Irin na ko diri ko materi. Ako ruway at yatwa. Ano siya na kunitara narituwa na. Naroon ng teka na kuya kain teka sa iyabera. Ito yung matua ay maut yatwa. Iray ute-ute. Mana ito yung matua at yatwa ang teka. Nagikunanday. Kay. Nakuntay ka na rin ko yatwa. Ante mewa na rin ko yatwa. Iba ba pun ng teka. Kapaya ang yatwa. Kaya ka nakapungan na akin tatayay. The resource that were kabaya naman na roy iruya kain te kari sa rin nakabunga na tatayay. Kaya na kunan di kita uwe matapog kaya kisi ko kongura matapog kaya na wata temau na kuya kain ni Kiribati. Kabaya ina teatu ang teman ina na ay lang kisaro kung tatayay asay na kanuan. Mohon ikaw wagin, bayay ka nakapungan aki. Inanon tataya ito ay ibukim. Ibukin Kiribati ay ibukin tataya kinam. Namta ka na kung si Motyo, kawon si Motyo, tenuwa timbanuwa, ako tayo kinna. Ang anak kita pati para, ni kapanaya, iron tamo yung teatwa. Imana na akong daliri, kawatan na nabaka damat na ako'y na, mga keta na, ako manawanan ng terori. Ibiyari kita pa'y maray, abo kay ka, nakapungan ay kay tetwa, paano ko na aroy, ni mana na akong narakwanta ni ngay.
Sekali ko kay naranasan sa Yesu. Amen. Yan mo siya kani kay di 5 and BS. Ang ano ko kunayan. I was on his mind when he was on the cross. He knew that I wasn't ready to die, but instead he took the pain and he died for me. What an amazing God I serve. Love is so much more than words can tell. Lord, you died on the cross to set me free. For me, he died. For me, he suffered on the cross. It should have been me, but instead you took my place. Amazing love, amazing grace. Lord, you died because of me. I could see the nails through his hands, and the crown of thorns was on his head. I could see the tears fall from his eyes. I can't imagine the pain he goes through. Your love is so much more than words can tell. Lord, you died on the cross to set me free. For me, he died. Should have been me, but instead you took my
Raraba. Aratay ni Mane, watay na yun, man the KD5 and EBS, ini kota kima Ara Chaplin, nataan kairi, unaya mondarang tamaruan, tatawan away. Ganda nga pong ngay. Maritan pa na ni Kamauri na koimi, kanda pa na ni Mauri. Kahit awiya kain the platform na mo, may kay. Kaya ka na busmaya, gasan taginak. Asa kahit awiya rin kinikapan. Tatapos sa tamaro ay. O tatapos ay, ipon ko ako. Sa kisibukin na resipanin do ko ikay. Na ko ako ibukin na bayo tatay. Asa ko ka na ba yay ganon. Diba kaya kawak ibugin the Kiribati for Christ. Ito ba siya launch the program ay nanok. Banta tayo, saro ko inanon tayo na. Ano na? Ilang walk the Kiribati for Christ. Iray ruway ka na kos, inanon wikira kay. Wikira na ko rin mo na. Awa ko sinabangkan niya tani ka para-para. Takaw na matiman na may siya. Ay ka na sa kuyan na miya kanisa. Hindi ka patani ka para-para. Ibugin mo what a week. Kaya na ba ka na ako Christmas? Ay ka din naman may siya. At ang program mas karoy ayo. Rakanta nga nakarawag na ba Christmas. Nakuntuwi na ba na ro. Kaya na ba ka na ako mama? Ikaw ma, ang kanne, iminta program man, awara missionary, ana pa rin ako ni Kayap Makuro ni Kiribati, daytaan ako the program, makakawag, ibugin the Kiribati for Christ. Iriyo maya, the program at the Kiribati for Christ, get the TBUM for Christ, ayo, ariyo mo ni Karyok, iro yakan, papanukin, Wawa dirigin na ko. Ayara na kiba, papuanukin for Christ, ke PNC for Christ. Ari papasito agi ay, kakan wabubuat ang ati amata. Ari tawag minaroy, awari aki pasindo ko iroya. Kakataw-tawag pa ako na anda kayo antimais. Anay ko tag, yan ako wabubuat ang bunti ang ati amata. Ano wabubuat ang bunti ang ati amata? Ebe ang kanta ni kanta puro ramay singay na kain Kiribati. Ayari, ane, terong orang kong rayon, Papua Nukin, Ayanoria, Arabatan, Botaki, the South Pacific Division ba, inakuroy tawaki ay. Kaya po tatay, area in watak terong ay na kuyamata, ang area watak kaki na bangkan, na kun, tinani yun sa kakakuro. Imona kiman the Trans-Pacific Union Mission, na ngay nakay na, I mean New Zealand, diri ka na ko. Diri ka rin mina Australia. At ka ba niyang kan nandiri kita diri mawa diri kay. Ano mga kinanabang kan PNC for Christ. Tira bukina. Kay sinariyay. Dapakara garan Kristo. Yon Kiribati. Kaya na rin Kiribati. Ibukin Kristo. Kau, mana sirin ng waterong rongay. Ay rag ni mata na nung kosus. Ay ikan din na kon tekani sa itembre na. Tekani sa rekani may yapeto. Teka kaya ni may puta punti kilometer ruana may yapeto. Kataw-tawag iti kari sa'yo, kukunan diyan na yan, tayo kay. Manibongay kay, kukunan diyan na bari ka po na kita pa ini mamanang. Di kari sa'yo, temra na. Atara ito pa yari kiyay. Apay ni Girina, kimuhan kirisan. Kaya po ito uniyak. Aka na kamira, ito kong orari, ito kinikato ka. Po ito uniyak. Pantay. Diraran te kari sari yepeto. Diraran te kari sari berakamo. Diraran te kari tuateira. Diraran te kari sari rorikeia.
Katawanin na yutaya. Patong pangaya. Pwede po ton Johnny Max. Ibukin na ba sila kung mantakay ni Uwea. Ada Tavita. Ilo ya pero nga kita kaun woman. Awatak. Pwede na kari sa Roy Jeswa. Pwede po tayo kinipota namata. Ay yutaya. Nikaruwa te po ngay. Ay mais. Apar rana. Ibukin te po kay. Asa kinabasing ay raw. Mais. Inanon te rongo. At akinaki. Paya kira unta na bay bukin tataka. As tau bay mena na bayro ran tatay. Matira na taka. Yone. Nakuya kanje kari sa itemro na. Anakan na bay ni Girinak. Akam nakapurya kinanon teman na tepuin na tepong. Matay rama. Pami bay. Dia kimat temate. Ada takawawa. Dia kimat temate. Ada takawawa. Ano kung dita na kung ram terong roman. Kunan na kunuri yon. Aw ko ngora riya kitugin katoka. Patira nano nagi. Temate ada takawawa. Temate ada takawawa. Takoragi aya kita uroy ni pusimaya Yesu ni mondo kona. Tekora kaya kana tauroy ni pusimaya Yesu. Tekora kaya tani karieria. Awaro na kitekora kaya kana dada ni matang padanan Adventists. Estok bangairan tatayay. Tani karieria ogin Yesu. Anako wag karieria ogin Yesu. Nano nang kanne. Kuna tauroy ni pusimaya tematera takawawa. Ada dagi lagi, khusus temakro wabu kiburan mewa. Ya kabaya ni kiro na temon mangaus, ay roy. Ya kona tematera takawawa, nakataya kay takora kay. Anawaya, awana ipo ang Kristo, tanga tiridiki. Kaya kanje karisa, yon temro na. Iron yone, geswangia panagagayak. Nikaro ko temata. Ay swangia, panangania tebaw. Atera te bawan. De bawa te meu. Atera te mewan. Doko ni Yesu ari te kina kita khusus te makro tuwa na kimuna tenua. Ya kapaya ni amari kita kan berapa sai kai. Awa kapaya awa kini. Paya kan tetai. Atera te tai kan do. Te khusus te makro tuwa na kimuna Yesua. Noria. Ani nei no ko may manang. Awana pene mata noria. Awake avaria. Ana noria napa. Ngoraki aika ana noria. Ana ke avaria ana noria napa. Ponte korake ke tegina kiron pauro. Demoni te tarun ke te mangro awa. Ate ke tebi man mawa na kon tebi man suwa. Ke kanga yana taka pauro. Sa kita ngiring kami tari. Pakamna ke tayro ya te korake kamasu. Pastuangin kami ay na natakatawa. Baka nastag ba wawa matan ang mga usin Yesu. Ayra sinamate asin ang mga usin na ba. Paano naruwa tawa may karawa. Matatakarwa. Mapanaan tena na kantanto. Awanaus moa. Akiamate inanon Kristo. Daka na ni matang. And those who died in Christ shall rise first. Antay tekora kya kanne. Tekora kya kanne. Hani karieria ogin Yesu. Ano po kinang kaisaranira. Patanain Adventist. Ano po kinang kaisaranira. Patani karieria ogin tatayari. Ang ngayon ay kasmaw wala sinakutikipan. Sinawata ka lang mga yan nang. Pasinapusmaya tawa na ko po akong tiyang. Anter way sinabeme na nakitoki iron the way. Ang ay ka smell. Ano na takora kay kakawiyar ko ni Yesu. Takora kay kanne. Ano na kipatani karyeria. Ano po kinasaranira. Patinain na Adventists. Every Sabbath. Naurin tatapos ay.
Mayra ka sita kate kai. Sitaku. Patani karia riao kini Yesu. Mayra ka sino kon jata pasai. Sitaku. Patani pusimaya tero kwari. Raung jata pasai. Kotangira Yesu. Raung jata pasai yo. Kopantangira ro Yesu nom ni kwawang. Dewe mai na rin na kwamtanga. Dona itiaswa. Yaki kororoy matam tiaswa. Ayaki wana-wana. Mga yari busiko. Gobi ate imo namtakan jatayay. Pati sa pangakawa kinakuira ni kapanim. Sikani ko ikay narana si may Yesu. Amen. Yun ito makuro wab na tuwana. Agi mo na tibi manimawa. Tibi maunawa. Tibi may suwa. Ayaw tayo tayo ka na. Ang kiyasan na marakin. Ayaw tayo Yesu na kung Simon ni Pedro. Ari na siniyone. Kutang irairi kinakuya wakay. Ayaw tayo na kuya. Ang tawa. Kutay paitangiri ko. Ayaw tayo na kuya na. Amarakay au sipo ay katay. Bigyan mo tayo maunawa. Mga tayo na kuya na Simon. Ari na siniyone. Ari tangiray. Ayaw tayo na kuya na. Bravo rin. Tingnan mo din maunawa. Mga tayo na kuya na. Simon na rin na siniyone. Kutangiray. Ito ko na kuya na. Ang tawa. Watay paitangiri ko. Ayaw tayo na kuya na. Kawag kiniya. Au ship. Katinua na tayo ka. Na kuya na. Simon na rin na siniyone. Ayaw tayo. Kutangiray. Irawatan ng Pedro. Kaya katinua. Ano tayo ka na kuya na nikangay. Kutangiray. Ayaw tayo na kuya na. Tawa. Watay. Pain ka pa niya. Watay ya paitangiri ko. Ayaw tayo Yesu na kuya na. Kamarakiya. Au ship. Yun ang wabi matawa na. Tibi manimawa na kung tibi may suwa. Demon. Ano tayo ka? Yesu atagin na kung Simon. Kamarakiya au ship ay katay. Takawawa. Hawag kini au ship. At katinua. Kamarakiya au ship. Kamarakiya au ship ay katay. Hawag kini au ship. At katinua. Kamarakiya au ship. Pas na sinagin na tapos ay. Yarang kakawag yung katataya ka Yesu wakangay na kun Pedro katangiray. Ayaw po ni kaya nga Pedro ni kaya itangiri ko. Yesu. Kakatayan ni ka na ko irong-irong ko ikaray ni kakawak. Demon. Kana ko tayo pa ko tangiri ro Yesu. Amaragaya na sibu ay katay. Awantay sibu ay katay. Amata ay katay kinagpatinani meri-meri. Iro ni Pauro. Dekoragi ayaswa indong terong ni kameway. Dekoragi ayaparua terong wayo. Dekoragi eswa ide ke iroya. Diam arena ide ke iroya. Adventists. Gawin ako yung kami kante karisan tatapasay. Sinatako pa the program. Kaguruan na nun, diwakin, tipe-tipeke, at the Trans-Pacific Union Mission. Sinatago pa ka nga si Karawan, at ang Karawaki na nun titayay, bayangan na siya ramaguri. Ay, hindi ka na siya. Hoy, the program, ibugin the Kiribati for Christ. Kamaragiya-giya, ay ni Kiribati, ano tayo katiyaso? Si Karine ari roya. Mas tag bangaira terong ay menay rey.
Eriai naki siku iraura. Eriai nako. Gawawa pa. Mais tayo na ko te Gavin ako. Anta batay te Gavin ako. Eki na ko may sinan kun te karesa. Dapat te Gavin ako. Ina ko may nanon te karesa. Asa mo ni Gavin ako ina ni kangay. Sinang manangan ningay. Sinang kabaka te karaw ningay. Inano. Nora tuwa betero. Puni ngay na bare swangak. Na ako kabaka ang karaw. Inano. Ara theme. Inanon. Kapara-para. Ate ni Mawani kayo. Go through the deeper waters. Ano nagyay? Sinan ako na ano? Pun kairan doy, okay kan doy, aris tapi yang ayay. Tapi sinare, sinang manangan ningay. Sinang muta terong-rong way ningay. Yabo tayo na. Kain siya karisa. Saro ko inanon. Au sirakin tatapa say. Gero na ba? Uwa kunoria tatayay. Ay sirakin ko. Matangiray. Ang ko tiram ka. Apa kunorat ya kaging mga kayo kang stabo may sabon nang kang kayo yaro na sabon ni anak kaya Yesu ya kangay. Ari. Ano to mo tangiray? Kamara kayo sibuay katay. Demo ni bayan. Ano ko to bawaro ko? Duk wawa, ari ko guriya, panguna menayay. Kamara kayo sibu ay katay. Mas tayo nagagawin ako ka. Amin ay mayray main tayo nakaparaparay. O saksiyan na tokin. Dapat di karisan kaisipong yon kiribasin na tayo. Nakamnoraw page. Ay kosa na koimi. Ay di karisa. Ay tawroy. Kosa na ko na patirong-rong. Amitoro arang ni Mangori. Man sarang tangirian kanday tanah kong uran. Ayam pa, erang di bayang. Erang di may siriki, erang di bayang. Kumay sarong narungo, ilaw, temesin siya. Ako nga sarang kuring, narungo. Ayam may sinaparo ko narungo. Negosyo na ko upapun na kitang ginat kong uran. Yagatay, apatera. Di bayang ko na. Di pusimaya, ginarungo ko tewe. Kami bukin na mirorong. Tawhoy. Hindi pa sa tagin na tirong way, the Kiribati for Christ. Ay tawhoy. Ako na pahin ka pa. Ano bukin ang kaya kikarapat, the page. Ay si paya irong-rongon niya karisa kisu. Aram sinari ay kay, aban insan muskin ano iya, paya tawhoy. Lungot at tirong way. Amen. Tekarisa ni kaisipong saksi tekarisa ikaroy tayo programs tekarisa ni kaisipong ponte-pota kinipota naman tayo tegi na kinto hosos temakura tipi mawawa aki puna tipi maisuwa anapota naman ta Jeswa tinikira yakina ko mayiru taram yakina ko mayiru Europe Ayakin ako may Amerika na rin natin ito ang taginak. Unika kitengari sa ni kaisipong may nanon tapay para. O ang kaisipugin ang kaisa nanira pakain ta kaisipong. At kaisipong sikay ta uyara tanday day may mona. Karikan bay tamang oruwa tikiputawan na kontinua tetay taginak yay tetaka at kaisipong. Tatan ni magro. Kaburay arayang. Kakano na uwaway na tatabas na yay. Narong tatabas say.
Ayo na bota kiteswa. Ari tagi na kinakuya kain te kare sa itamrana. Ari tawanin na yayu taya bata ko paano ko man kay nung ari ron tata. Atrara yayu ron yone. Punna na bota kinabota na matatatan. Ayo taben te kare sa ni kaisibong. Atan karyeria. Punta katanota. Ari usha ni rakitiriman. Agame na inukan tipoki at kosos. At katanota ante. Ikanga iteka na. Hero ko na uwan muskita ka. Sinataro mauri at wari karika. Karawa mo na. Anang katanota ante. Ikanga iteka na. Hiapa ka. Papron. Ano nagyay. Heto kitain. De minotak. Nanataka tiaswa. Seriay. Nuota terong ayes. Seriay ni kongo yamata. De bayari kita tayay. Atara tagi na kinta kapanem. Pakuangan na kirage. Tekani kina. Ari na kosan to kinta tay. Teatu anunda. Nanameni ni pure. Teman. Ari ay na kanina. Ila man damata. Ay paina. Sinako na antaro tara na ko sinanok. Sinako na ni kangay. Nakay ay ari kentya ka kinikanaan. Sinako na ni kamomo ang kanastagi na ay. Sinako na ni kakatong ay ipastong pa minay rura to kuwawa. Around the tapasay. Tara yan itara na rito wano. Sa kisiko ta kinta kuwawa. Sinakuha kiya amat. Atira ko sinakuha kiya amat. Ano ko tangiray? Kamara kiya ausibu ay katay. Huwag mo na ano kuka na jamara kit. Nagyakaka. Nakuya kain ng baus. Tuwa na tapay rin mimiyay nga na po potaki. Ay kakarawag iti kuka. Kasi panura ka nga iti sandwich. Kasi panura ka nga iti chop suey. Ito tirari kaya kaginti kuka. Kana po potaki. Mga nakuha maragin ng mouse. Dapat si kapurwag na batay, kakapurwag iti rice. Abi na naman kapurwag kapanim. Ay kagiraron ng tangiran mo yung ay kagiraron ng tangiran ako yaman ang kanang kamaragaya. Kamaragaya o sibu ay katay. Atay. Akay na nuwa. Kamaragaya kiya. Ako kayo na nuwa kung kanagin kanaya. Ako kayo na nuwa na ba? Ay, anapon na maragin. Diyan maragari pun ipuntaw bugiyang kaya tayo ngahiyang. Kawo. At aginagi. Pedro, pupunta niyo rin. Nakakana tayo ka, Pedro. Kaya po siya naman duwang. Ay, tangiri ko. Akana tayo ka, Yesu. Kawakin niya ako siya. Kung saan kamara kayo siya po ay katay, nang kawagin niyang kanan. At naroon kawagin na Yasib. Ay katay. Wag ko niya. Tiraro lang kayo kain tiya kari siya. Asin ako siya. Pasakisita ni kamara kaya Yasib ay katay. Ngayon na bata ni kawagin niya Yasib. Ano ni Maura? Aruran daytaki. Aruran tangiri Aurora. Aruran kinaks. Kawakinia ausip. Kawakinia ausip. Takatenua. Ay mga kinabahan tayo kay Yesu. Pedro, pupuntang inay. Akana tayo ka Pedro. Akana tayo ka Yesu. Akana tayo ka Pedro. Tiwaya yesan tuang ko. Ay puntang iri ko.
Sita bang kaya kay Pedro? Kung nagyo ko may na. Nakakana tayo kay Yesu. Kamara kaya au sibu. Ay sagi. Sibu atay. Ay tayo kaya sibu. Ngayon tabaniran ako tinaan sibu. Asa na kamara kaya maya? May nanong terong arori. Ayo ara kuka. Ipani haron te kuka inanonay. Apen ro ro gara ni kakawa kinanona. Asinari ay nangani yamata. Raun te tapasay. Sana ko ni karaginan dewa Pedro. Materate Bairki rona. Gapon siya ni kakaka kay Yesu. Bata ko batangiriya. Nakamara kay Yesibu ay katay. Nakawagin ni Yesibu. Ay nakamara kay Yesibu. Mangkin ang ilo ko titere ng mati Yesu yay. Yari kita kanga. Ruga wabu ima wawa. Agi po na ni mapi mawa. Nakon na nabu ima wawa. Ata ko tayo ka na. Awa tawa. Awa kairian ako. Awa karukuan na nao si matanong iya iponga. Ay rimina Pedro. Tawa raruana. Tuwari. Ikong kiyo ka titaka. Tinuwa titay pa etangira Yesu. Ang kay tarata pa yariki. Tawa raruana. Kanya kare siya. Ko tawa raruam. Kyo kumena inanon tawakis. Imanda Kiribati for Christ in tayo. Kyo kusitaw. Baka na tagin ko tawa raruam. Nano na. Tirari rigari. Tirari puwari. Ngayon. Ako siya. Kangay ka penitay. O yakin ang isikiroy. Pari bugin ako kimena inanon na. Kuwagiriyaroy. Pau? Tirari kino ni Pedro? Eko kamata? Yaki. Mayo jeta yere tegi naki. Apen ni pirin ako ya ito koraki. Ang apen ni pirin ako te koraki. Ay si Pedro insiku. Ay akamandangan Yesu na anataka. Japuni di ko na pa ni karo ko kumet. Ay kang anataka Yesu. Kung nakakaya itinuwa jeta imain tangin. Kauan. Yakamantagin na Yesu na ko. Ngayon ang gero ko tita yari. Inang ngutak Yesu na ko nakamantagi. Siroy, pa yemen ni Pedro. Gerang pun na ko roy, Kiribati for Christ. O ngayon ang kikanga. Nga roy, siya sa akin man ang nakakasya. Ang gerang po roy. Kumena yan. Kain tayo nga siya. Kung tara-tara may kira roa. Kikuhira Yesu. Nikaro ko atimati. Amen. Yasan tagin na mapanawa mong rin. Itaw roy. Ndigi. Pati sa tagin at evangkelyo ay. Nakuya ito po tandama ito. Itaw araruana. Aray ni may sibaya kasi ko na. Tagin na titaka itaw araruam. Itaw araruam. Kumek. Imek. Siya ka po nga natin tayo ka, si Meko. Ay. Makala ko man nga may Yesu ako ani ko. Wag Meko. Yag Meko. Asa ki Meko. Iya po tayo na. Amen. Yag yung amen. Kanya kari sa. Amen. Sarita na ko tingarak. Ayat ako tayo ka na. Ay rimina Pedro ang tawar arwana. Ang kaya siya. Ni kamakati ay inukan Diyos. Ikiya kiponoana. Manibotaki. Teka yay. Ay teka Pedro ibuwa ko iya. Ay nori at yatay na initiman ng teka ikiyo tayo intay. Ay tarataraya. Ay ako. Kaya mena tawari ron tawari. Yakiyen taptawa ni yay. Mayo pun na utatay ngay. Yakana taka na yay. Kaya mena tawari ron tawari. Ata natin pa yariki, genoraki, beto rin tatayan, inoraki pa yakawraki tiyay. Patakatawa ng tatayari, takarangay na.
Yesu nge siringaki. Yang wagi metena. Eki siringaki jangaina. Pau. Ikawan nustaka na eki pure. Kina ki paung kwa na nama tati Yesu. Ayarang tawon inne. Ako na kura tawon inne anin karu kwa bong ay kay. Mapuni kamani Yesu na kon taw kan dom. Tira pa yeri kinanon ta katawan ng ari. Ya kaurang kitay ayahota. Raw ake tigaraban ta taginan evangelio. Amen. Kuna pundi ay nota. Ako na ki mama pa kuna kumaya. The 2 days on fire. Ay wagin nagyon kiribas. Wawatapong kapara na wagin. Tataka at irabugin na ngayon kain sa 7-day Adventist. Pasinapon ko, sira. Dapat tayo, ikuna hindi kaya ako mga mami, ang anak ko manipo ko ito. Kurak, kain siya lang ko eh. Pakain siya. Kung kakaya na ba, tuwan na amarong kanano na pa to. Kung nairabuha kong sirari kawa, kaya po nagkakarawagin siya kaya siya. Enariyay nota, tita po ako manayay. Aka na yota, ako na ko na po norak. Aka yan iray, ginora Petero, aka nga, kay pundoan tuwari. Nora na kaya ka Petero. Tuwari ito ko batang ira Yesu, tinuwa tatay. Ika nga na tayo ka Petero. Ay ka kya, ay ka ngay, naigo. Yaki kina. Ay ka na nung kawag, kira tinong nung way. Yon papanugin. Dagi na kibangkesya the program mari PNG for Christ. Akan siya kari siya. Ikuri pa niya. On papanu kanga ni collapse. Man the finance. Ano nung nagkikay. Ibugin na papanin siya nang ananuya. Niputo ka the program mari. Open in dota kiyan mo yung ngaya. Nayangan na nung akawag ibugin Kristo sa tayan. Tira ako na nangan. Yesu inanuntay the Kiribati for Christ. Paya po siya tayo. Tirata pa yaman na namiyango, eka nga kurikiyay pa. Inakatabi-tabi ang kantanin nga pa, kukararo ako may Yesu, kukararo ako may Kiribati for Christ. Kumek? Kumek? Kita kuraro ama. Kita rata pa yaman na inanom. Eresin ako tinurong ataw. Dagi po ni mabi may suwa. Ataw ko tayo ka na. Yaki kina. Ay man sa utana. Ay mga nori at iman na. Ataw ko. Pondoy wag kayo na bangkwe. Pedro. Kaya ka. Ay mga sagi na iko. Ay mga no. No. Saki. Tiwari ataw ko ba. Tinuwa na tayong tangira Yesu. Ay kagyo kay Yesu na ko ina. Ngaya, akamara kiyaw si bay katay. Pangayang ko puntang iri ko. Kamuntang iri ray. Iyang, ngaya, kawagin yaw si. Pangaya bay puntang iri ko. Kamuntang iri ray. Iyang, ngaya, kamara kiyaw si. Mangkiya po ray, tay na. Atirate pa yari kiro. Etakin na ko nere. Neiko, yaki kina. Gamang ko tuwari temane. No. Kaya kikina. Wasa nora kintapot na bewa ako riyay na kimenayay. Ako suwa nga kinikangay. Saking ko kain testiyay. Ko kangay. Sira ko at saruan. Ako po nang tatawanin na may kari siya. May bugin na bayay na bayay ako karaya. At wasa sila ginagya. Ayang. Kaya ka tayo ba? Iro kung kanan nga testiyay kiribas. Ay? Ayo pun terong na koy rakan ti karisan kay sipong. Ay pun tete manano wa mangori na koy mi. Ana toro tuwe ti matamin tatayay. Ya po tatay. Yasan ka ngay Pedro. Neigo yaki kina. Yasan ka ngay Pedro. No yaki kina. Ay maningari yasan ka ngay na ko ni Yesu. Itangiri ko. Maro kaya po nakamantakin na Yesu, ano ko nakakiyay. Tinuwa tatay, maintangin timo. Tinuwa na tayo nakakiyay Yesu.
kanibon siragin ni kunti tapos siya yon ang siragin ay. Ngayon kay may siraratay ni kaki ay Yesu. Iyan ito ay tibuina. Iyan ay wabuy. Iyan ay tinibubua. Gi? Iyan ay yaro kunti nga. Ngayon kisaki. May iyan nakauring Yesu yaro kumina ng skroy. Sa kitang iri apa sinasi kumateka kinokonong way. Kangay dito ang tinong way. Tigi po naman marwawa. Ata tiyawa tuwana. Ata tuwana tiyawa imina. Aya kura na teka jama tatiman na. Aya kangay. Puntik wawa pa memena na batuway. Iron tuwari. Pati kari na iya. Aya taku Petero. No. Iya kata. Kibana ko atong. Yaro ko roy. Nipon na ron. Tuwana tiyawa imin sa tayo kaki a Yesu yay. Ayat yeben emana taroy to korak. Ayat ira kana patiman na jamat. Ata gina kita karwa. Akana takarwa yan katawanang. Nanu na ben imena imuka. Ata katawanang ngana nunaki. Akita ubukina. Ata waring kitira ka takarwa. Nanu na ye kangay nakakiniri. Pun naramatan na bang ko ito waring. Baka na sinura tinong ilun ruka, urakotin na, sita po mesi tete na kon Petero. Jaka tinungwantay, tiwari tira kaya kitete na kon Petero, ita karwa. Pondon na ba tawari, anira ito pa yan nanonaki. Siya may kabukin taka. Nakayaw na kamabo ni Benin, hinimagin ako ni Yesu, at tawari, pondon, tawari. Tira na taka Petero. Yakaka tawari. Kaya antero, kaya negosyo na bantakarwa. No, yaki kinatawan ne. Kaya ka na siya. Kaya po tatay. Ibali yang wa kangaron na ano na magini Yesu gi genora Petro na kaginari at akarwa no yaki kinatuwan ipon ba ni ka nga Yesu gi wala pon dororo aya sita karwa ina pa yaki kina gi no yaki atakwa tonga angke ko mentete ayatangin apa timo gepon ko mentete angke kay nano na kinaki seksiya na teka kinna awra ko tinakilon duga seksiya na teka kanga yaki kinato wan yaki yatato wan pete kinaki angke po na punta pa na mentete et timo no mas pa yatakin na ipon bani kanga yo na bantay kasi kataya ay benti bo ko ito koraki o to koraki na pun bana bansuanga kaya to ko pun ram kaya kikina gebon ta bentete ada kina gugurugu sa kataya batira temo aretang temo man ke temo ay na pa kita waki ina mai tigray temo an ba siguro kono na po ngai kai ngaro ko po ngai kai aya temo aretang inna na tay Petero. Tirakan kinayan temo. Kanatang. Ataw ba kanatang temo sa kitay na. Ano ba kata karaw? Ataw ko tayo kay ano ba kata karaw? Anatang temo ang tay na. Pati karang ay na tatayay. Ya kaning may niku. Kain te kare siya. Kanatang temo Rosa ba inang ngota. Inang iro ko tayo nga pong aring mahina.
Asikiro kunaya. Dahil jero ni kira gari. Ya kantani ngaro konte mo ani ngapo. Ikesi na kaisi po may Yesu yonte nang. Awan toki kangangan mayuae. Asuau enaran. Ena koiran ni madaw. Saan niya kurasin na? Si menay kay. Jataya. Payay may bokor. Hasipahan na tara-tara ati program may. Yay may bokor hasipahan na ban yang waya patira na karawak. Kutawara rom. Wasan na kundungura patira na karawak in tataba say. Wasan yang waya patira ko na karoya ibukin te Kiribati for Christ. Narita ko takarak. Ate ginagangay. Ang kumentete. Ayatang inabate mo. Ay rayra kituwe. Ayatara Petro. Rayra Yesu. Ayatara Petro iba konti koragari. Kamu rin nga nakakirwe Petro iman. Loko siya yanta katawan ng ngay. Kuni ngayon na pari mo makatipis siya ako rin ataning ang sarili. Manggelayrak Yesu ataraya. Awayo at bayari kiraw. A Petro uri nga nateka tewe. Ay kangay na koy na. Ari kangay na koy na. Kaneswa intang itemoa. Debong ngay. Awan ako ng katenua. Kakyaw. Kaneswa intang itemoa. Debong ngay. Awan ako nakatinunga, kakyaw. Ayosin ako Pedro. Adira iri kinon Pedro, ang yosin ako. Dira adira ko dani matara. Ay tang. Ay korakay. Pau, pare min tetira roana. Pau katang, pai min na natata ni kaway. Tawaya, kana ko matiya po niri ko na ba? Kangaya tonga kiti wayo, desya teteta ibo ko yari ide. Yarang gatang baur nga pa. Pari ito ko ba na Yesu na kuntimate. Ayak pa po nga yati siya mo ni kapakatan ng jamata. Ay nakakawang ng jamata na narungan ng Yesu. Ang kaya na atipis, ay ko roya. Yay, eri digan iroran tapetay. Kanya tayo ginagitiro ang kapenetay, apon na kanong, pag nagyakuro nang kakangakagin ni Pedro, yakuro taning anak, ba't yataw siya. Okay? May ito pa yari kilo ni Pedro. Itang, ayakura kay. Jatay yari itang niya, yakura kay, jatay yari. Ay pun na na bawutan timewa, purona, ni karukwa, itawragin sa kay bangagi, ay kariya kintawraki atakutan kurupok yon. Takuan na tayo kayo na kuya kanti kari sa itimra na. Ano na karining kami takarabus. Ano na kamating kami. Ilan ang timaan na tibuin na tipong. Maritatan province tibuin na tiririk. Mananganin kami amibaw. At tibawan, tibawar, tibaw. Awan kam na kimate, demate, ada taka wawa. Yesu, ngiang ata konso sinakunione. Ata gina kita konso tumakoro wabui. Ata kibuni mawa na kunnonowa. Ata kutanga na. Ya kapaya ni rekiro na timoni mga usay. Ay rori.
Eki kuna te mate te ka wawari te kina kuna kuya kante mrena. Nikata ya kai te kora kai. Nano na te tai nu singa ingana ro Yesu. Adara te bayarki. Ponna na ta kana ba Yesu te poka te Jesus. Kanga ita kana. Ai nori kain to kanu ya. Awak abakwak Yesu. Kana ko kandegi. Pakain te me wari. Ya kanga ngatero ko ye. Ko sina kung kaya ya kauni ko kauna pa. Kaya nga te watara. Koro kon na mouse. Ako na ba? Ni tabera ya gitu kini kauni nga inge wari regeri. Karena kanga itu pa ya idang tagin na kanga idang nuniyay. Ay kanga ko ang kapara-parari. Oh yan tayo kanya kain karaw. Kani ka tepay mo ka ng kuwan di ba? Kain temo yung hari, bako na usin temo ni mga us. Sidab na, nagkakano. Kani ka tepay mo, pananuri ko bako na. Kanya po ni meron na matiyato. Nanganing kami tewe, may nanon na nataya ka tiyato. Kanang kuwan di ba kain temo yung hari? Kung nakapakwag, ibukin na rana. Amen. Akan na tukura kaya nori ya yone. Ay nori ya tamay mamanta akya kapagwagi ibukin narana. Ako nakangani kapagwagi ibukin narana. Kuna tatagi na devangkiri ay na kutapon na naba. Pati pa inikosos. Ang kanne ero kuna patituki. Kana kuwa kirin na kwayo. Pakutira ro anya kagini Pedro. Akan tekari san jatayay. Saking ngayon tahan mo kita ka. Matukura kaya tinan na Adventist. Tukura kaya tahan kariyari ako kini Yesu. Ako sila kintataba sa kung may nayaan kepong. Kain doon nila kung may nayaan tapong ngay. Pero kaya bete kain doon nila kaya nang karo kung may siya. Tatan ni maguri kora-kora. Ilang ni maguri kora-kora iromi kain doon nila. Ngay kanaya po diyan ne ay pathfinders adventurers unay ne atau imin ay mga unuman ne apa tira sinang maningan ako yay kamu nga nataya kay Yesu I see Mandarik okay kay pun si Box. Aki ko na ni manangan na ko na ko. Nakukuha ni ka na ko na ko. Ani ka mananga. Ita kinaki. Bangke sa Pedro. Date. Ay tangin ko rakay. Ilang iskino ay dakan tiki buwari. Dakan tiyan na rin. Panahan sa kawaking ship. Ilang tatangira tiyan na yan. Banan sa tawanay. Ano ko? Antayan po kay Yesu. Tuwan na ako. Punin ko sa po kay Yesu.
Atang imenterewa. Ah. Okya. Nakabaneng takara kya kangay. Inakunan ng kanila te kanga dugura yung tatabasay. Te tayo na ay iti rarikin tiabis sa rikurubu. Tawawa tiririkin ako. Ay rapod teman na timisinarya tuwa tawe. Erang ini bawa na rapod bayapon si makabuwa mentosin. Ang kira ko irari ko ang kita ya swanga. Dai bauran de bore. Aja wayo ada kain ang kabarau bore. Ari sepun kain mayan lagi kang ayain ako di. Ata ko di wayo nang bau bore bayo. Pun lagi akakina. Hey nang kanga nga aro lagi. Ika mewa ya pun mewa na ba. Takara kaya kang sekretary ya rori. Ma ina ko nande kapati bubuog. Yan. Ikatina na bas ka tuway. Kanora ari kang ati Diyos rin akong tisbat. Katina na nga yakasikian na ban kuna ko. Asa yaswa nga na ba? Punang isigro na pura ba? Yang. Kani kamewa. Bari ki kamewa yak memew. Asa yaswa nga na ba? Nakarawan na pura. Nah, kupasi na ba na makain na? Sa mga uri nga basa na buriti irom, kasi basa na buriti ang kaya basin makain, kaya may basin makain. Kaya karawan na ba na burap? Matiray karo, yawari si mang katinani ko, kat di ba ibari ko usari? Ang kaiso nga ba na kami, wari po ni meaw na ba? Ispatay ang ayaw kumakain na ba? Ay, tayo kita, sekretary riya ro, tayo kakaro yatay, yak basin tamaro. Ma, tira-turong nung ay kanta kinay iti sipagay wari regari. Kanaya kito meroy na kunin na, ki booster bro. Tay tara yoy ko. Atay taray ko baki ang menanam ko hindi karisan, tapi tay. Ini rigyan. Tay ta ko pa tiyeng ko kamnang ni menan natay. Tay ta ko pa tunay nang ko kito unumanong ko aki am ko na bay. O nando ko tikata ni bubuogin ng atiyang. Tay ta ko pa kuwarang inubuha kantero ko ako na ni menay kay. Ito ko Yesu na kumain na rumarang kay. Ikabunga na iran narurang kay. Dispatch, ari wari regari. Ngaya kabuta. Tiripore po. Buen, takay buke, erang wari reke. Maka maingin nga takay buke. Au silag na ko yung tatapasay. Kain tikari sa. Kutay ni kan may Yesu, kiko taurarwa. Kome na inanon tiyamagi, kiko mematak. Korin na ko ibokon ti paya karawagi. Kikongongora. Kori kipati siya ibubukin ti paya karawagi. Kori kipati sa kamemera ti paya karawagi. Kukani may Yesu. Nako. Kikutaurarwa. Sa Max. Di mana nga ibukin na. Sa mga ginubuha kay Bukina. The Kiribati for Christ. Pwede manangaran ni Kapan. Kain taron ni Kiragim. O kinanin ni Adyanin ni Arena na kung tatayay, yabusin kami.
makira kita kumay mo may kay. Asin na kanakuha tiyan ni Anne, para ka ba niyan kainin, inanon tatabas sa tamarway. Sinamakin buwa kay bukina. Iya po titay. Ito yung nagpatiyan nila. Ano tiniman nagigay? Ay kangay, ay tete tiyan nila. Ikangay, oy takarwa tiyan nila. Ano bukina kay sinatakarwa? Nakon titay rigay, sinatakarwa. Nabayari kasi kuwan titay rigayo. Ay na live stream yung antiredio. Pasinatakarwa na ko ni Kiribas. Panaya na raket tiniman. Inon ang titay rigay. Magirakin na kumay. Ay mo may kay. Tayo tiro ni Girak. Ay, sabihin ng tira kinikapen, nakain tiro ni Girak kinikapen. Ay, tayo ni KNYC, ABS, kirakin na kumay. Ni ko tagi may. Kirakin na kumay mo may kay. Yang kapos kamapen na bentira. Ayutin kapen. Makanang pantira ka na ben kaya kain tiyak halis siya. Tira ka na ben. Ayaw sa kakira kaya kain na ron ni Girak. Ngayon po kain na ron ni Girak. Apo ni manay kay. Kain na ron ni Girak. Ayun eh. Kanang ko ron ni Girak. Amninig ako na na. Hey. Bantabi ma. Nimawa ni karukuha isibi ma nimawa. Dahil Girak na kumay may kay. Kain taro ni Girak, kira ka na kumay mo maligay. Kakambas na niya ay. Natakutakan din niya ay Samaki. Di man ang ay bukina. Ay, natira ka. Kain di karo sa kaparaw pure. Aki po kain na ron ni Girak. Abon nang inti mo to ni Mau. Ay kati matamin tatayay. Diyo tarekta. Aray ni Mais kain na ron ni Girak. Kira ka na kumay mo may kay. Ay, sa kanak ko. Kain taro ni Girak, Pathfinders. Ano ni akam yang ngoya pakampun. Ano ni manunumi akam na waki ni buwa kay bukina. Hey.
Juanita de Pangayo sa Benito Yonwara. Sinakoy matinano rin nanon te pakantayay. Sa kiniman nga ibukim. Asa tayo tuwa pa kuman manira ni Paim. Roni rin tatabasay. Ang kabayay na teatua ay nanon namtangira. Ang anira teatua, tinano rin nanon teatua ni Maura. Pasangan ni kunani kamara kay Amsib. Ay katay, sangan ko na ni kawag ni Amsibu. Asangan ko na ni kamara kay Amsibu. Kauringi na tesuan tatabasay. Paroy-roy na ramara kitetu wa sinakukan ng tatayay. Ipunda kitetu wa may nanon namtaka. Ari pun tepore na ni kamaw tuwa. Kauringi na tuwa tatabasay. Masinatabuakin na. Sinamarikya. Asinamawag na. Sa hinibuwa kay bukim tuwa ang tatayay. Amanay na teatwa ni Paim. Amin na irura teaswa. Pasina ko na ni Karawa kanta ni Ngaya. Tuwa. Nakunta tayrik. Ang tayrikin ni Ngapong. Sinakanota na kuya kaya ni Kiribas. Tirong-urong wa ekakawak. Pasangan ko na ni kapataan. Nugiri ko tarin bauri ko. Asa nga na batuwa ni ko na andik patani kariyariyaw kim. Kabaya na teatwa ni kapanem. Kanayay nano ay kanang ko na antawiran ako teaswa. Ibusiko. Kabebetoy nanora. Unoy min nano ay kay teatwa irom. Pasya nga tuwa. Ni ko na ni ko asin ako. Araw kanta ni nga teatwa ibukim. Kabaya kanya karisa ni kapanem. Tekatawroy man the Kiribati for Christ. Katawai na teatwa ni kapanem. Pasinamak, ni buwaka, ibukim. Sikani ko ay kay sa kindoy-doyda, masinakoy na si may Yesu, ngay araw awara sa kamaw. Amen. Yabusira sa banan takataka, sa karawat, tirawat ay sa banan takataka, sa kasikuan ko kain mo ay bukin kapanen, tayo di kay. Tatapos ay. Aya, sekarang para bikin tameron tetapi sayo nikanuan tetarmeuri ya papa au kanta ni pas pun penen na makina jerong-orong oi nan tetapi sayo ay kan tapi wa kan tinan katano tay nan tetapi sayo detayo sinakaskwa pa tetay ni musira tutan astara tetay nganaron na bayis memitay ya putuan nan tetay ang kadisi ya po tuwa ng kayo. Nakasuwa na kayo mintin, nakatawa no. Tabo na kam na ransi, nakanya biya kalisa. Makata